Hey to all beautiful people, welcome to the vlogs. How are you all, guys? I hope you have a wonderful day. So my name is Jen, and so first of all, I would like to say thank you to all my subscribers, of course, and my viewers, of course, and sa mga taong lagi nanonood sa aking vlogs. I really appreciate it, and thank you so much for all you're watching my video. And then, kung bago ka pa lang sa channel ko, pwede mo rin akong isubscribe kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel. And so, today is Thursday, so wala akong work. So, dapat kahit wala kang work, kung nasa bahay ka lang, dapat mag-lipstick ka pa rin kasi, di ba? Lipsticks is life, di ba? Siyempre, kahit pwede naman tayong mag-lipstick para hindi naman sayang yung mga lipstick natin. At saka, ngayon parang, hindi pa ako nakaligo. So, charot. Maliligo lang kasi ako, guys, pag hindi masyadong malamig, di ba? Pag nasa bahay ka lang naman, pwede na lang punas-punas, gano'n. So, yung vlogs natin ngayon, ito yung mag-unboxing tayo ng yung binili ko. I think last year pa to parang, kailan nga ako namuni. Then after 3 months, parang namuni ako dahil ito. So parang mag-move on na tayo, guys, kasi may ads na ako. So, bubuksan natin yung binili ko. So, hindi ko pa siya nabuksan, ang tagal-tagal nito. So, buksan na natin, guys. Yan. In-order ko to siya sa online. Parang to siya, parang ring light ba na parang magbablog ka. Kasi wala pa akong ring light. Umaasa lang ako sa mga ilaw-ilaw natin dito sa sa paligid natin. So ito yung ko. So bilisan lang natin, guys, na mag-unboxing nito. So hindi ko alam anong courier to na nag-send dito. Grabe ang tibay. Hindi masya. Wala akong gunting dito. So, sa loob dito, kumakain ako ng profiteroles. Ang hirap pa ito na. Yung mga pangalan ng yung mga pangalan ng mga pagkain dito, ang hirap isabi. Yung mga dessert nila. So, yan. Kasi, andyan din yung period ko. So, kumain ako ng mga something sweet. Kasi, alam mo, pag may period tayo na, alam mo yung feeling na pag first day pa lang, sakit yung tiyan mo, tapos na parang hinahalo-halo yung tiyan mo ba na hindi mo maintindihan yung, buti na lang, walang may magmimisi sa iyo at sa makipag-away na mahirap talaga pag moody, lalo na andyan yung period mo. Ako, kaya kaway-kaway sa may mga period siya na sasaltik yan. Ako talaga, inaamin ko talaga yun na saltik talaga ako. Minsan lang naman talaga pag meron talaga na minsan may message sa akin na tapos andyan pa yung menstruation ko, saltik talaga ang abutin. Ang tagal tagal mabuksan. Pero chika-chika. So ito na, charan. Malapit na mabuksan. Yan. Pala siya, as in balot na balot siya. At saka ang daming packing tape na nilagay. So, ayan. Ang hirap na magbukas na. Ang hirap buksan. Kasi ang dami tapos ito pa, ito pa yung double wrap. Pwede pa malagyan ng tasa. So ito na yung ang ganda. Ang ganda, oh. Professional live stream. Di ba ang ganda? Di ba ang ganda, no? Ayan. Ang ganda siya. Yan. Ito, di ba, oh? Professional live stream, beauty, warm, and share and light. So, inom muna tayo ng tiri para maubos yung energy ko sa kabukas. Kasi dito sa harapan ko, mayroon yung andito yung tea, may pagkain ako. Kasi para hindi tayo magutom habang nag-video tayo. So, buksan na natin sa loob. Yan. Ang ganda. Paano ito? Baka ayaw mabasa. Ang ganda ng niya. Ang ganda ng packaging niya. As in fairness, ang ganda. Pero hindi ko alam paano ko bubuksan. Ay, ayan, oh. Ay, natanggal. Ilagay natin sa baba. Ang ganda. Uy, ang ganda, guys. Ang ganda. Diba? Ang ganda. Diba? Yan. Ito na siya. Yan. Ito yung what? Ito yung nalaglag. Ito yung para sa cellphone yung connected. Ayaw, dyan. Ay, ang ganda. Yan. Tapos lang siya? USB. Diba ang ganda, no? Yan. Ito mga ipapakita ko sa inyo. Yan. Yan. Diba ito yung parang professional talaga, guys. O, diba ito yung parang niya. Uy, parang LED light. Tapos ito yung ganito na yung niya, oh. Parang ganito na siya. Yan. Ito lang mainit. Yan. Huwag ko lang muna tanggalin. Yan. Pailagay natin ulit. Tapos, ito yung i-clip niya. Pwede mo i-clip kahit saan kahit sa danan ka man, or sa sasakyan, or sa table, or sa kusina. Pwede sa pagluluto. Paano talaga ito isasaksak? So, wala pa akong dito. Wala pa akong parang dito ba? Diretso lang saksak. So, ayan. Tapos ito. Ito yung problema. Ito para dito
mag-disco, magkubik-kubik. Marunong tayo magkubik. Ganito na tapos i-connect. Yan. Yan, para mag ano siya, may anggulo. Ayan. So, ito kasi lagyan din yung cellphone. Buti na lang, we're ready. Ayan. So, ito na. May dumaan na tuloy. So, ito na yung labas niya. Ayan. Uy, ang ganda pala. Tapos pwede mo lang gano'n. Ayan, diba? Ganun yun. Diba ganda? Lagyan natin yung cellphone. Ibalik natin. Yan. Ang ganda. No? Ang ganda, no? Ito yung parang mamiit pa. Kaso paano ito may isasaksak kasi wala pa akong yung parang isasaksak to para ilaw siya. Tapos ito yung parang ano niya. May plus. So, ito turn on mo. Ito. Yan. Ito turn on mo. Tapos ito yung may power. Yan. So, paano ito? Mamaya siguro pag may USB, may ano ako yung parang power bank na isasaksak. So, hindi pa natin masubukan. Yan. So, siguro maganda to pag magamit na. Kaso kailangan pa natin isasaksak sa ano para magkaroon ng power. So, ito, di ba ang ganda? So, ilagay ko dyan. Tapos ipakita ko sa inyo. Yan. Ang ganda, no? Ang ganda. Parang pang professional talaga to na lights, na ilaw. Yung gumagamit na hindi professional. Diba? Yung pang-charge lang, no? Ayan. So, subukan na natin. Ilagay ko dyan tapos kung... Assuming. So, ayan guys. So, ganyan yung labas niya dyan guys. Yan. Yan. Sorry po sa aking wall. Hindi masyadong linisan. Di ba ang ganda? Yun. Oh. Tapos dyan yung i-clip. So, dyan pa yung ko. Kumakain kasi ako ng profiteroles. Ayan. So, dyan mo i-clip. Ayan. So, kaso wala pa akong saksakan. So, ito yun, oh. Ayan, ito. Ayan, i-connect sa kuryente. Diba? Ang ganda, no? Ang ganda, no? So, ayun lang guys, diba? Ang dali-dali lang niya gamitin. Tapos, walang instruction kung paano siya gamitin kasi parang easy lang yun. Pag plug mo, ayun niya, drama na, diba? So, diba, ito lang yung talaga yung guide mo talaga. Yan. Ay, ang ganda kasi. May siya, may sa isang light niya, pwede itong tatlong kulay. Yan, yung tatlong kulay, na 1, 2, 3, ganyan. So, ito yun lang yung susundan mo, diba? Meron din, kahit pwede mo siya ikis-ikis, pwede mo siya, magagawa. Ayan. Thank you for watching, and I really appreciate it. And thank you sa lahat ng nanonood. And always take care and keep warm. Ayan. Lagi mag-inom ng tea. Ayan. I'm not professional vlogger pero masarap talaga mag-inom ng tea kasi nakaka-relax sa stomach natin. Ayan. Kahit anong klaseng tea, depende kung hiyang ka or gano'n. Basta ako, lahat ng tea hiyang ako. Lahat ng pagkain hiyang naman ako, basta free lang. Diba? Ayan, thank you for watching guys again. At saka, kain tayo ng profiteroles. Diba? Ang sarap. Kain tayo. Ayan. Kung hindi pa kayo nag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na kayo. And thank you so much for watching. Ang sarap. Kain tayo. Bye! See you in my next vlog. Sarap. See you ko na ha. Bye-bye.